ako natuwa kasi naniniwala ako sa kapangyarihan ng film industry. Naniniwala, alam kong maraming matutulungan tong tao, HIV positive man o hindi. Maraming turo. Ay, totoo. Very good ka dyan. HIV positive man o hindi. And yun dapat, sa tingin ko dapat yung trabaho natin as actors eh. Yung magbigay ng lessons sa mga manonood. As our job. So, who am I na hindi ko tatanggapin yung role na to? Na, di ba? Correct. And you did good na, sobra. Mark! Yes, good afternoon. Nung na-send sa akin yung message with the audition, hindi ko rin alam na isa siya, for advocacy siya or for HIV awareness. Wala po akong alam. And since sinabihan lang ako na medyo daring role na ito, so since I wanted change in my career path, gusto ko something else. Kasi kahit pa paano, I've been a few years already and I said I wanted to lean towards character acting. So sabi ko, oh, that's a great start. So why don't we try there? Why don't we try this? So pagdating ko po sa audition, I had to read the script out. And then sinabihan ako na, yun nga, are you willing to kiss another male? And medyo may exposure. No? Sabi ko, okay, why not? Let's try, di ba? Kasi like Paolo said, we have to expand our craft as much as we can all the time. Kailangan natin i-challenge ang sarili natin para tayo gumaling. And then nung natanggap po ako and I got the book, it's my first ever book I finished kasi I'm not a reader. And I finished the book in 2 days. And I'm like, nahook po ako sa story and I couldn't stop reading. As in, didiretso ako, didiretso. And this is my first time reading a whole book. I think that's my second book I've ever read in my life, but in 2 days I finished it. Normally, kahit ganyan lang book. The first was Tagalog pa. Alphabet yung na. Naman, it's about zombies. So zombie pa. Ayun na. So nung nabasa ko, yun dun ako na parang namulat. Kasi sabi ko, so advocacy to, so itong opportunity na to na magagamit natin ang craft natin to materialize yung book na to. Correct. To guide and teach people even. I just took this opportunity and for me I'm really thanking Dreamscape, Eric Matias, and Eric for this opportunity. Thank you. Thank you, Mark. And of course, Pino, iba din yung kaklaka performance mo dito na. You are managed by Attorney Joji. Ah, okay. And Star Magic. Tony Choji and Star Magic. Ayun po. Yung una po, yung nakuha ko po yung message about audition, pumunta po agad ako. Tapos after po na malaman ko na may mga kissing scene, medyo nagdalawang isip po ako. Pero nakita ko rin po na, naisip ko rin po na baka dito ako gumaling sa acting. Baka, kasi may mga daring roles po talaga. Tsaka very mature po yung mga ibang scene po dito. So sabi ko, kasi po ako more on commercials po ako. So sabi ko, kung gusto ko talagang gumaling sa acting, dapat kuhanin ko to. Dapat paghirapan ko to, mag-work talaga ako dito sa project na to. Kasi dito ako matututo. Tapos ayun rin po, sabi rin po ng manager ko, Vino, anak, kuhanin mo na yung project na yan. Ang director po, ang director. Kasi wala kang choice, charo. Ang director niya si Direk Chris Merdian. Sabi ko, sabi po, magaling daw po na director po. Ay, may ganon. Sabi po, sige po, kaya lalo po. Kasi katabi niya ako. Lumipat ako dito, iba. Pero po, totoo po yan. Ayun po, totoo po yan. So, ayun po, nilatag po sa amin lahat ng mga willing ka ba ganyan? Oh, willing po ako sa lahat. Ilan taon ka na? 22 po. Bata pa, no? Okay. Po, sabi, willing ka ba? Opo, willing po ako. Tapos, nung nalaman ko po na hindi lang po siya basta-basta series, ano po kasi siya, yun nga po, about HIV awareness po, advocacy siya, hindi na po talaga ako nagdalawang isip. Tapos, natuwa naman po kasi happy po sa akin yung family ko. Correct. Wow. Thank you. And of course, Aura? Ako naman po, nung tumawag sa akin yung manager ko about po sa audition. Nasa school po ako that time, break time po namin. Anong ginagawa mo ng break time mo? Charot lang. Nakain. Kumakain. Yun po, nung tumawag po siya, hindi ko po siya makausap ng maayos kasi po maikli lang po yung break time. So pagka-uwi ko po,
Doon po siya kinausap. Tapos kasi po, parang gusto ko talaga ng new project na po, ng bagong gagawin. Tapos nung nalaman ko pong may mga eksena pong hindi pang age ko, syempre po nagulat ako. Pero I really challenge myself po nung nalaman kong advocacy siya, tapos about HIV siya, as a part of LGBTQ, parang kailangan kong tumayo para sa mga bakla na batang katulad ko, para maging aware na sila at para hindi na sila magkaroon ng sakit na to. So nung audition po, ang kapal po ng mukha ko yung parang Gina-G talaga ako kay Direk Eric tsaka kay Direk Chris. Parang nung audition, parang ilang ulit nilang sinabi sa akin na willing ka ba talaga, underage ka, gano'n. Tapos in-explain nila sa akin na may ano naman daw po doon, parang may doctor naman daw po doon, psychologist naman po doon sa may set, parang aalagaan naman daw po ako. May dentist din yata nila. Wala! Wala joke! Ano lang? Joke lang? Tapos po, andun po, nung nag-audition na po ako, nung nalaman ko pong walang batang nag-audition, tapos ako lang talaga, parang doon ako mas lalong naging determinado kasi ako lang yung batang matapang na nag-audition na maging part ng batang post. Parang sabi ko, akin na to, ayoko nang may makaagaw pa sa akin. Kaya nung audition, nagbabakil-bakil ako, pero nagsisorry ako. Direk, gusto ko talaga, pero nahihirap, napipressure ako kasi sa, ano ko po, 3 years ko pong nag-artista. First time ko pong mag-audition, kaya sobrang kabado po ako. Tapos nung, yun na po, inulit-ulit po nila sa akin kung willing daw po talaga ako, may gagawin daw, ganito, ganyan. Sabi ko, go lang po direct. Tapos tinanong ko na agad kung kailan po mag-i-start yung shooting. Okay. Sige, go ahead, Chris. Si Aro kasi, is only 15 eh, di ba? So, nung shoot, meron kaming chance psychologist to brief him and to debrief him sa mga eksena na very, very sensitive. And gusto ko lang sabihin, no, nung binasa ko talaga yung libro ni June Matias no, sa role na Chuchay, si Aura talaga yung isip ko. Parang, hindi pwedeng hindi si Aura to. Si Aura lang to eh. So, we're very thankful na pumayag siya at nagtiwala sa amin na gawin yung role ni Chuchay. Actually, pareho kami ni Direk, ganun yung mas writing it sa Aura. So, na after the auditions, tapos naging part na po kami na the way Direk will convey these scenes, hindi malaswa, that's the term they use. It will be used in a proper, formal, educational way kasi it's part of the story, it's part of life. Kumbaga, part of the book, part of society. It's these things, all people do them, regardless of what sex, of what the direction of their sex is. Kaya the way you just convey it, that was important for this as an advocacy. So yeah, that's all. Thank you, Mark. Fino, how was the rec in those scenes? Okay naman po. Kasi si Direk po, yun, hindi niya naman po kami sinasabihan, oh, ganito gagawin nyo, mas maganda yata pag ganito ginawa nyo, or mas ganito, mas effect. Hinahayaan niya lang po kami, and mas lumabas, mas natural po yung lumabas po sa amin as an actor. Tsaka ano po, yun nga po, before naman po mag-start, sinasabihan naman po kami na ganito, medyo may gagawin tayong scene ngayon, medyo mature, so handa na po kami. Ayun po. Saka diretsahan. Straight to the point. Ito yung gagawin, ito. Ganun ka diretso bago gawin yung exit. Ganun kaliwanag sa kotse. Sa kotse, sa loob ng kotse, sa sauna, sa kung saan man, sa gym, o saan, ganun, ganito mangyayari. Itong blocking, ganito. Ito ipapakita, o ganito. Ganito katagal, ganito. Ganun kalinaw, very professional. Ang ganda ng part, direct na. Professional silang lahat. A responsible gate, informed him, and then hindi niya sinunod. Yun na yung nangyari. Aura! Okay, go ahead. Ikaw na muna, Mark. Go ahead na. Yan sa akin naman po. Ano po, parang naalagaan talaga ako ng sobra ni Direk Chris and especially po yung psychologist na nandun and si Direk Eric din po. Parang yung sa akin po kasi nung ginawa yung scene na sobrang malaswa, parang kasi madami po akong scene nun eh, parang sa buong sequence guide puro ako po, parang nilagay siya sa pinakadulo para po sa ibang scene na, opo, para sa ibang scene hindi maapektuhan. And then, paulit-ulit lang po sinasabi sa akin ng psychologist na
ano lang yun, trabaho lang yun, hindi yun sa totoong buhay. Ganun. Sabi ko, alam ko nun po, pero sabi ko po, alam ko po, trabaho lang po, sabi niya. Nasasabi mo ngayon na hindi ka apektado, pero baka pagka-uwi mo, maisip mo nang maisip yung ginawa mo, baka ma-adapt mo sarili mo. And happy po ako kasi sobrang ganda ng epekto sa akin ng psychiatrist. Charot, psychologist. Ingat na ingat ako sa'yo. Ikaw pa rin naman yung gusto ng ano. Ang hirap yung kwento, ayun, go ahead, Derek. Medyo, hindi ka nahirap, hindi ka na natakot. Hindi, hindi naman. Kasi takot lang din sa akin, no? Hindi, ano, maganda yung sa umpisa pa lang, malinaw na. Na walang gulatan, walang surprises, ganon. I mean, from everybody, si Raven, si Mark, my God! Joy, everybody. Okay naman, very, very light lang naman kami sa set. Hindi naman kami parang natatakot gawin yung mga bagay-bagay. Actually, hindi na nga siya tumano sa akin eh. Yung awa na, yung emotion iniwan sa akin ng series, more of, I can be there for this person for, alam mo yun, yun ang magiging feeling mo after watching it. Yeah. I wanna be there for that person. Yeah. Okay. GB? Hey, okay na. You're good? Our last question will come from Manay Ethel Ramos. Before Manay Ethel, Tita Ethel, anuhin ko lang. Danvik, based on your research and data and the people you have spoken to, anong pinaka-judgmental? Kaibigan, pamilya, o yung lipunan in general? Sasagutin mo yan, syempre, ikaw ngayon. Okay. Diba? Depende kasi siya sa ano eh. Sige, go ahead, you may address that. Depende kasi siya sa aming mga clients. Meron kasi mga clients, even their family. Pag minsan nalaman ng family, literal na palalayasin ka sa kanila or itatakwil ka nila. It's in the series, di ba? Yeah. Nasa book din. For others, like for example, if he or she is your significant other, yung karelasyon mo, yan, nakabasag din siya ng relasyon. Depende kasi siya sa response eh, but mostly what we always say, stigma is natututunan yan in the society.